Hinay din si. Nga mahalon mo ako, sampang nahilay mo. Isalikan kong Sakto itong cheddar sa lahat. Ang daming katigaya, hindi ko pa sinisin. Hindi pa ako nagsisin. Kasi wala eh. Kasi kahit si Jongjong, hindi Legs pa ako buhi nagsisin. pa ka dia, legs buhi pa ka legs. Hindi pa. Kasi hindi ko sila maharap i-reply. Kahit si Jongjong nabubisit na sa akin. Sabi niya sa akin. I-voice message mo lang sa rep. Ha? Sabihin mo, mahal. Ano ba yung nag-chat siya? Pero nakita ko na nag-chat siya kaso hindi ko pa sinin. Mamaya na tayo siya sa Ligaya. Mamaya na tayo mag-chat meet. Legs, wala legs, wala gid legs. Wala gid ta ko ginhawa ni legs. Umawa naman tay trabaho ulog ba legs. Hindi pa kami hindi, nakaupo na tayo. Ayun, nakaupo na. Nahurot naman ang kong trabaho rin legs. Mga alas 12, magmasa na ko. Para alas 3, mapurma na. Grabe na ang ganang alas 12. Alauna. Pwede. Eh di over na. Hindi naman over. Pambatuko ba hindi siya ma-over. Tama lang Ito yun. na natin. Huwag yung damhang maas. Nga mahalon mo ako, sampang na hilayo. Gila umang kong kanan. Sir, yung yung dinner natin ha? Yung tinapay na parang plato. Ayoko na tiyo. Ay. Ice cream na kakainin ko. Di, ice cream din. Doon na ako sa pangmataba. Kainin ko na kay marot-brush na ko dali kay pagsaka higda ka dito agay. Kainin mo na nga ngayon. Gusto ko yun. Isa. Sarap na. Manipis. Ganito ang masarap. Manipis. Kasi nanay, gusto mong bola. Bukas gagawin ko ganyan manipis. Ako magpipirito. Stop. Ulak. Ulak. Ayun o, hindi ko pa nilagay sa rep. Binto, orange. Nakainom na ako kanina. Bila bay, bila. Ano may buhangin? Saan? O, crispy lang. Crispy. Hindi, walang kaana ba? Walang kaana. Tapos yung iba, buyas. Tapos ka na, sir? Ito pa. Maubos pa lang. Sinipid ko. Kunti lang.
Tanika pa mo lang ang tatlong butas. Hindi. Yung iba kasi, inano ko, na-close ko. Ha? Na-close ko yung iba. This is the technique mga bagno. And how to roll the ano. Dapat pinainit mo siya sa ganun. Ano? Yan ang i-fry bukas. 20 piraso. Ubos yung sambusan na karaan ba? Hindi, mayroong natira pinadala. Doon sa labas. Oti taron ba? Oti. Bukas din oti ulit. Araw-araw oti. Araw-araw na to. Araw-araw oti. Walang bayad. Libre. Kaya nga. Bakit ganun? Dapat naman magbigay naman sila ng kahit tig-20 tayo. Ano daw? Kahit tig-20 ba? Aha. Sana all. English mo nga. Lakasan mo. Kayo. Baka naniniwala sila. Hindi pa nangyari na namigay ng 20. Nangyari sa kasama ko dati nung mag-isa siya. Ramadan. Sana okay. 20 doon kay Doktor, 20 kay Payato. Ah, 20 bawat isa? Si, Wow. Si Payato, 20. Tapos sinagot ni Nana yung 2 box niya. Sana all. Oh. Huwag mo kaming kalimutan ngayon ha para ano naman, masaya naman ang buhay. Nantay na ako pag nagbigay ng 10 si Nana. Aha. Tapos 5 sa shampoo. 15. Oo. Kunin mo na yung pang shampoo ko. Tayo na bibili sa labas. Wag, antay natin na magbigay muna siya ng bago yun. Mamaya, kunin natin yun, tapos hindi na mamigay. Hindi yan namimigay. Si tatay yung namimigay. Ibinigay na. Nanay ang namigay mo sa amin. Tatay hindi kasi binigyan niya na tayo. Sabi niya, bigay niya na daw yung post. Mas mabuti kung yung yung binigay niya ng personal. Yung tapos na. Aha. Kaysa ibawas na. Parang masakit man. Dapat hindi niya na binawa. Parang kung sa ano pa. Sa ano nga, at least Kung sa negosyo pa, ano siya. Alam mo yung may utang ka sa akin. Tapos may utang ako sa'yo. Pakang ba? Pakang. Alam mo pakang? Paki. Ah? Paki. Pakang yun. May utang ka sa akin. May utang ako Paki. sa'yo. Quits na tayo. Wait, ganun. Yan, Paki. Sa ending, paki. Hindi maganda. Nanghina ang buong laman. Dan, ma'am? Ang sarap ng tulog ko. Pwedeng midlit Nag-alarm na? Hindi pa. Ha? Hindi. Inano ko sa 11 eh. Ba't 11? Nilipat ko. Uti na uti tayo yun. Pag one tayo mo, dapat natin. 10 tayo. Akyat. Gising. Hindi akyat. Sige, 10 tayo gigising. Tapos pagdating din tayo, tulog pa tayo.
Gaya. Do-doorbell siya ang gigising. Gaya. Ikaw na lang. Hindi mo rin masasabi, alas 10 nandito na. Alas Kasi 10 siya susunduin. Mga 11 na yan. taga Maneho. Hindi na mamansin si taga Maneho. Yung misis natin sa Hindi pinansin. Baka kala niya ako yun. Alam niya kaya ako yun. Manda ka bukas. Ikaw ang bahala ko, sabihin ko, ay hindi ako yun ah. Mayabi syukran. Yabi pulus. Ah, Isma. Narinig mo? Isma ate. Isma ate. Wala siya nung nakaraan. Wala pala siya. Naka-off siya nun. Kaya hindi tayo pinansin. Ah, labas pala ni Kasi, Dodo. oo, kasi sila Ligaya, wala silang susundunan, kaya sumabay na sila. Kung mayroon kailangan, maiwan pa sila daw dito nun. Ang ganda sila mo eh. Kasi wala silang driver eh. Kaya tatay. Siyempre, alam mo na yun. Ah, hindi sumabay na tumatagal. sila pala sa tatay nila. Hindi tumatagal. Kaya Hindi yung pala. tumatagal sa ganun siya. Doon nga, hindi siya nagpapagpunta eh. Wala. Init. Ba't pati dito mainit? Hindi ba pinandar yung yung condenser? Ano? Sir, ano tawag dun sa aircon na panglahatan? AC. AC, accountancy, Converter. converter, convection, exhaust fan. Ano tawag? Isipin mo sa, nalimutan, manati lagi sulatan Center. nga natin yan. Ha? Central. Centralize. Sa'yo central lang. So, asukar man yun, central. Centralize pala. Ay, naku, nang lasing ng mga tao. Dahil sa Ramadan, ano-ano ng mga pinagsasabi. Are you crazy? You are cooking in the bathroom. Anak ng padayo. Kulang pala ito. Gusto mo ng konti. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Go, go, go. Meron din. Tingnan mo, baka inamag na. Mabilis amagin yung cheddar. Ha? Bakit? Hindi ko alam. Kahit nasa Tagal na siguro hindi. Yung naman. Kailan ba Matagal na pinagsan panahon. Siguro mga 5 buwan na. Ako damang mausap Ano pa lang? May maliit. Kaya maliit. saan mo Kaya mo ito po bilhin. Marami. na mahalin mo ako, na mahalin mo ako, samtang nahilayo. Isaligan kong tanan, mga tanpa, ngunit mahal kita sa walay sama. Din na. Pagkapait di ako, hindi ka palagi. Kanay, ano, inamag hindi? Kasi ginalog ko naman yung maganda eh. Hindi. Bakit ba ko ito? Ako, matagal na yung take. Ubus na yun. Kanay, naghilang, hinuluhan, huwag kasulungan sa mga kasakit. Luwaday saksi, ninyong tanong
Kinabuhi. Ay, mga papa. Sa mga kasakit. Wa, may signal ba? Luwaday saksi. Nining tanan. Ay, lang. Sakit nga ginabatyag pero hindugan itang pangalan kining unos hindi na hindi ay pinatay naman ako ito. Ang init. Kaya nga tayo dito para lamig naman ang ano natin. Pero dito naman siya. Pinatayan naman tayo. Yung mata ko na laglag na. Tama na to. Bukas na may basar. Tara. Tama na yun. Tara. Larga. Bukas na. Kita tayo. Kita. Ayan, te. Sibuyas. Bay. Bud nila diri bay. Bud. Kuni siya tamis nga aslum. Sweet and sour. Tamis aslum pait. Pait aslum tamis. Tamis aslum pait. Pait aslum tamis. Bilis. Tapos kaagad. Gusto ko man tapusin. Wala na. Pero wala ng power. May the power of love. Wala na. Tapos na ang power. Wala na lang sa'yo. Yung sibuyas, anuhin ko kayo mag-ano man yan. Yung dahon, hindi continue. Sibuyas. Sakit luha lagi saksi nining tanan hainang utlanan sa kasakit di bati nining tanan yung kinabuhi pagkapaiti ay nadukaan na kayo duka na kayo may tagak na katabay wala kapoy na kayo tabang na nabang may kulay gusto ko yung buntag swimming
Tapos may bihla, kirig na. Tapos kailangan maligo ng mga para mawala ng mga pamaul. Mga pamaul sa pamaul ba? Mawala. Bukas ka na ng muskadol. Wala nga eh. Bigyan man tayo ng hindi natin gusto. Tapos sasabihin po, hindi naman kita bigyan ng gamot na hindi para sa amin. Ikaw na. Ikaw na ang masakit ang katawan. Sa hindi hiyang. Yung hiyang lang yan. Paano ba sabihin sa English? Paano ba sabihin sa English ng ano? Yung Hindi hiyang. hindi kahiyang sa gamot na yan. Ibigyan man tayo ng hindi hiyang.